Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again, and for today's video is gagawa nga tayo ng mango slime. If you're new to my channel guys, make sure na mag-subscribe ka, then i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. Then kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel, then mag-join ka na din sa aking Facebook page which is Essential. Then, link down below din, like mo na din yung aking Facebook page, guys, which is Essential. Then, link down below din, follow all of my social media platform, guys, which is Essential. Then, link down below din, follow mo na din yung aking Instagram account, which is Essential. Then, ayun na din yung name niya, then, link down below. So, yun, guys, without further ado, let's get right into the video. First, guys, kailangan natin ng ating glue, which is ito siya. Ayan. Then, kailangan natin ng yellow na food coloring, which is yung slime bottle niya or container niya is galing siya sa Hello Dati slime. Then, kailangan din ng baby oil, baby powder, which is ito siya. Then, borax activator. Then, bowl at saka spoon. So, yun guys, without further ado, let's get right into the video. First guys, mag-add na tayo ng ating glue sa ating bowl. So, di ko sure guys if maglalagay pa ako ng add-ons or something. Kasi meron naman tayo ditong silver na glitter. Baka yun na yung i-add ko. Kasi nga wala akong yellow na glitter. Kaya yun. So, ayan. Add ko lang siya. By the way guys, kung may mga vlog suggestions kayo, pwede kayong mag-join sa Facebook page natin at sa ating group chat. Kasi nga, pwede kayong mag-join guys. So, join muna kayo sa ating Facebook page. Then, yun. Ito na siya. Add ko lang. Pasensya pala guys sa background noise. Then, by the way guys, ganito pa din yung damit ko kasi nga, pangalawang video ko na to ngayon. So, then next naman guys, mag-a-add na tayo ng ating baby oil. Ayan, baby oil. Add tayo ng baby oil. Then next naman guys, mag-add tayo ng ating baby powder, which is ito siya. Ayan, add lang tayo. Then next naman, mag-a-add na din tayo guys ng ating yellow na food coloring, which is ito siya. Okay na yun. Then, next naman, isinimix ko muna siya, guys. Hindi ko sure kung maglalagay pa tayo ng add-ons or something. Kasi for me, okay lang siya kahit simple na. So, mix lang natin. Siya guys. Then next naman guys, mag-add na tayo ng ating activator, which is ito siya. Or mag-add na muna ako ng glitter. Try ko muna mag-add. Okay na yan. Di ko siya dadamihan guys kasi nga nagkakaroon ng fallouts pag madaming glitter. So yun. Mix ko lang siya guys. Then mag-add na ako ng activator guys. Then, ayan na nga guys, mag-add na tayo ng ating activator. So, ayan. Try ko na siya damihan para mabilisan na yung mag-activate. Kasi nga, pero dapat guys, konti-konti lang yung pag-activate. So, ayan. So, mix ko lang. Yung activator ko kasi ngayong nagawa guys, medyo kulang siya sa borax powder. Kaya, dinadami ko na lang siya. Kasi magiging siya pag paonti-onti. So, ayun na guys, nag-form na siya into slime. Pero mag-add pa ako ng activator guys. Then, yung guys, add lang ako ng activator, yung balikan ko.
na nga guys, ito na yung ating slime, which is ito na siya. Ayan, super duper ganda niya guys. Ayan, super ano niya guys, super stretchy niya. Then ang ganda ng pagka-yellow niya. Ayan. Then hindi din siya makita yung pagka-ano niya. Kasi guys, wala akong yellow na glitter. Kaya silver na lang. Kasi nga, diba, yun lang din yung nandito. Super thick niya guys, which is ito siya. Pasensya na pala guys sa background noise if may naririnig kayo for action. Pero actually, may maririnig talaga na. Ito na siya guys. So yun guys, ito na yung ating slime. Ayan na siya. Then, by the way guys, if may mga vlog suggestions kayo or slime suggestions, ililink ko na lang yung ating Facebook page sa description box. Then, pwede kayong mag-join doon. Then, mag-comment lang kayo sa mga post ko doon. Then, yun. Para, diba, ma-shoutout ko din doon. Then, baka sa next video ko na lang or next week or something ganun, mag-shoutout na ako. Kasi hindi pa ako nakapag-shoutout. So, yun. Ito na yung ating slime, guys. And by the way, guys, may mga modules pa din kami. Ay, ito na siya. Super stretchy niya na din. Then, super sticky. So, yun guys, ito na nga yung ating slime. So, ito na siya. Ayan. So, yun. So, yun guys, thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Then, i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. Then, kung gusto mo ang ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then, mag-join ka na din sa aking Facebook page, which is ayan siya. Then, link down below. Then, like mo na din yung aking Facebook page, guys, which is ayan siya. Then, link down below. So, yun guys. Thanks for watching, everyone. God bless and keep